Well, andito na ang iyong nag-iisang reyna ng Encantadia, si Madam Lods. At salamat naman at ako'y nakabalik ng payapat na ginisay sa aking katawang lupa. Siyempre, gaya ng aking ipinangako, ako'y magbabalik at umaapaw ang aking taglay na kapangyarihan dahil nandito na ang aking mahiwagang brilyante ng lupa. See, what you see is what you get. For today's video ay gagawa tayo ng unisex t-shirt pattern for adults, and take note, this is a standard Asian fit. Kaya pwede mo itong gamitin kung ikaw ay nagsisimula sa iyong sewing career o nagbabalak na magtayo ng sariling business. O kung interesado ka o nagugustuhan mo yung mga ganitong klase mga tutorials, mag-subscribe ka na sa aking channel at pag-click yung bell notification para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. And if you want a copy of a measurement chart that we use in this video, I will put my FB account in the description box below para masend ko sa inyo personally yung mga measurement chart na ginamit ko in this video. Okay? So simulan na natin yan after this intro. For you to understand kung ano yung mga gagawin natin, i-orient ko muna kayo kung ano yung mga terminologies na gagamitin ko in this video para ma-aware yung utak ninyo kung ano nga ba yung mga gagamitin natin mga terms. Okay, so meron tayong tinatawag na shoulder. So ang shoulder ay magbumula dito hanggang dito sa kabilang shoulder. Okay, now meron tayong neck depth, which is ito yung lalim ng neck. Ito yung neck depth na tinatawag. And then meron tayong neck width. Ito yung neck width, yung lapad ng neck. And then meron tayong armhole. Ito, kung ano yung sukat ng armhole. Tapos arm length. Ito yung arm length or sleeve length. Tapos dito yung sleeve opening. And then mula dito sa guhit na to, dito sa pinakalalim ng armhole, ito yung lagi kong sinasabi na arm side depth or yung lalim ng armhole. Kasi kung wala tayong arm side depth na gagawin, baka yung iba makagawa ng sobrang luwag na armhole or sobrang sikip. So ito yung magdidetect or maglalagay ng tamang armhole, yung tinatawag na arm side depth. So ito naman yung bust width or yung width ng t-shirt, yung lapad ng t-shirt. Okay, tapos yung t-shirt length, ito nga mula dun sa pinaka shoulder dito sa base of the neck, hindi dito ha, dito ang pagsukat. Ang line nito hanggang dito sa pinakahaba niyang ganyan, ito yung length ng t-shirt. Okay, ko in this video. Tapos meron din tayong front width. Ito, di ba armhole to? Dito sa kalahati ng armhole, dito sa point na to, mula dito hanggang dito, ayan, front width ang tawag dito. Minsan sinusukat din yan. Kung halimbawa gagawa ka ng mga blouse, mga polo, mga formal dresses, ganyan, sinusukat din to. Mahalaga din yung mga ganitong. So kapag narinig nyo yung front width, sabi ko, alam nyo nang ilocate kung alin sa mga part ng t-shirt, kung ano yun. Okay? So, start na natin yung actual demonstration on how to draft the pattern. Okay, so andito na tayo sa lamesa at gagawin na natin yung unang pattern, yung excess. And gaya ng ating standard operating procedure, kukuha tayo ng pattern paper at ipo-fold like this. And then, syempre, gagawa na tayo ng pinaka-border lines dito sa taas. Importante yung border lines na to kasi ito yung pinaka-starting point ng ating gagawin. Okay? So, after you put the border lines, so kukunin na natin yung bust width, which is, ang bust width nito is 18 inches yung lapad ng t-shirt. So, yung 18 inches na yon i-divide mo sa 2, magiging 9 inches. Wala pang sewing allowance yan ha. Mamaya natin ilalagay yung sewing allowance. So, 9 inches.
dito ang straight line. Okay. Ihaba na natin dito para extension. So, second, ilalagay natin yung shoulder. Ano yung shoulder nito? Ang shoulder nito is 16 inches. Yung 16 inches, i-divide sa 2. O, 16 inches divided by 2 is 8 inches. So, ilalagay natin dito. And then, maglalagay na tayo ng drop na 1 inch para dun sa shoulder slope. Diba? Usually, naglalagay tayo ng dito 1 inch. And then, kukunin na natin yung neck width. Neck width para dito is 6 inches. I-divide mo again sa 2, magiging 3. So, kukunin natin dito yung neck width. Then, guguhitan na natin siya dito para sa shoulder slope. Ayan. And then, kukunin natin yung neck depth. So, ang neck depth para dito is 3.5 inches or 3.5. Ayan. 3.5 or 3.5. So, ika-carve na natin yan dito. Okay. So, na-carve na natin yung neck. Kukunin natin yung arm side depth na siyang magtatakda para sa kanyang armhole. So, ang arm side depth natin para dito is 8 inches. So, maglalagay tayo ng 8 inches. Kasi importante ang arm side depth. Yung arm side depth kasi na yan ang dyan makikita kung tama yung armhole. Kasi, mayroong iba na gumagawa ng armhole, minsan malalim yung arm side depth na ganyan. Siyempre, the more na lumalalim yung arm side depth, the more na nagbabago yung luwang ng armhole. Kaya, meron tayong definite arm side depth para maging fix yung armhole, hindi magbago at yun lang talaga ang magiging armhole niya. Kasi ang armhole nito is 16 inches sa kabuuan yung circumference. So kapag yan ay binabago mo yung lalim ng arm side depth, yung 16 inches na yun hindi na matutupad. Posibleng lalaki siya. So ito na yon, nagawa na natin yung arm side depth. So maglalagay tayo ng straight lines muna dito bago natin drawingan yung curve para sa armhole. So, straight line muna siya. Dito. Dito. Ayan. So, kung makikita nyo, parang nabubuo na siya, di ba? Ang kulang na lang yung curve niya dito. So, para makuha natin yung tamang curve niya dito, so, mag-a-adjust tayo ng 1 inch dito, mula dito sa point na to. Ayan o. Tingnan nyo. Kasi, ayan. So, eto siya. Nag-adjust na tayo ng 1 inch dito. And then, guhitan muna natin siya. Like that. Ayan. And then, saka natin siya lagyan ng curve lines na papunta dito. Ayan. Paganyan. Kung kaya mong i-drawing ng manually, pwede rin. Pero kung nahirapan ka, gumamit ka ng mga French curve. Ayan. Okay? So, dyan siya magkukunik. And then, kunin na natin yung haba niya, which is 25 inches ang haba nito para sa excess ng, halimbawa, ito. Mula dito, 25. And then, mag-additional ka lang dito ng 1 inch para sa hemming. So, ayan, guhitan na natin yung additional 1 inches para sa hemming. So, ayan. So, bago natin gupitin yung ating pattern, maglalagay muna tayo ng sewing allowance dito sa side ng 3/8. Okay? 3/8 lang ilalagay natin. So, pwede rin naman maglagay kayo ng 1/2 inch. So, ayan. So, eto na siya, yung ating excess front pattern. Ay, dapat double T. Pagpasensya nyo na ha, nakalimutan ko double T pala yung pattern. So, ang paggawa ng back, simple lang din kasi yung front na rin mismo ang ating gagawin pero may pagbabago.
para maging back siya. Hindi naman yung babakasin lang talaga yung pinaka-outline ng front. Hindi. May babaguhin tayo kasi magkaiba ang front sa back. So, ganito lang ang gagawin natin. Iti-trace mo lang yung pinaka-top shoulder niya dito. Ayan. And then, i-adjust mo siya paurong. Ayan dito. Kailangan meron kang 1 inch allowance dito sa top, dito sa may back. So, pag nakuha mo na yon, halimbawa, ito. Ayan, 1 inch na siya, di ba? Ngayon, drawingan mo to. Ito. Kailangan magkaroon ka ng curve dito. Ayan. So, ang curve niya, ang lalim ng curve niya, ang pinaka-depth ng curve niya dito is 1.5. So, 1.5 ang depth. Okay? And then, i-trace natin siya dito sa side. Saka dito sa pinaka-ilalim, sa laylayan. Mag-trace lang tayo like this, oh. After that, so, dito sa back, magkaroon ka ng 1/2 inch na kasi may lamang yung yung back, lamang ng 1/2 inch mula dito sa front. Ito yung front, di ba? So lamang ng 1/2 inch yan. Dito maglagay ka ng 1/2 inch na indication. Okay. So after that, pwede mo na siyang tanggalin. And then maglagay ka ng curve. Ayan. Tapos dito, straight lines lang dito. So ayan na siya. Meron ka ng back excess back pattern. Double T kasi kanina nagkamali ako. Okay, so meron tayong excess back pattern. Now you can cut it out. Okay. So ganito ang magiging kalalabasan niyan. Ayan. Ito, magko-connect siya dito. Like that. Okay. Ayan. So, ganito ang mangyayari. So, lamang ang back. Okay, nakita nyo? So, ang sleeve natin, maglalagay tayo ng another starting point. Vertical lines here. So, mag-indicate ka na muna ng 3 inches na depth. Ma-indicate natin yung pinaka arm cap height niya dito. So, meron dito natin gagawin o i-slant yung para sa armhole. So, yung 16 inches na armhole divided by 2 magiging 8 inches. So, dito yung point ng 8 inches and then guhitan lang natin siya ng straight lines muna dito. And then dodrawingan natin siya ng curve line like that. Okay. Ayan. Then check natin kung tama yung pagkuha natin ng armhole. Ayan. So dito nag-point ang 16 inches dito sa part na to. Siyempre maglagay ka ng sewing allowance. Ayan. Kunin na natin yung haba. Ang haba natin. Maglagay ka ng sewing allowance din dito. Kahit 3/8 lang or 1/2 inch. Then ang haba nito is 7 inches. So 7 inches plus 1 inch for the hemming para sa sleeve. Yan.
sleeve. Opening is 12.5. Divided by 2 is 6.25 or 6 and 1/4. So, ilalagay natin dito ang 6 and 1/4 plus sewing allowance. Maglagay ka na rin. So, i-connect mo yun. Magko-connect ka na dito. Ayan. Dito. Lagyan ng pasipa. Ayan. So, ito na yung sleeve. Sleeve para sa excess. Ayan siya. And then, in some cases kasi, naglalagay ng indication para sa front ng sleeve. Kasi, minsan binabawasan niya ng at least 1/4 para sa front ng sleeve. So, lagyan mo lang ng guhit na ganyan. Ayan. Okay. So, bale, ito yung magiging front. Ito yung para sa back. Okay. So, ito na siya. Yan. So, ayan na siya. Buo na yung ating pattern sa excess.